Hello, what's up mga sir, madam, idol, no? Sa ating mga ka-YouTubers dyan and sa ating mga kamasitas, sa ating mga katare, isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Muli ang inyong lingkod ay kasalukuyan nandito po ngayon sa Cagsawa, no, lugar po ng Kabikulan. Ito po yung pinakaunang simbahan po ng, ang alam ko, sakop po ito ng Legazpi, no? Ayan. Trail natin guys, dami po mga tourist dito, no? Dami mga namamasyal. Ayan, ngayon mag-iikot po ako. Napadaan po kami dito, no? Galing po tayo ng Taguig, then nag-Kamsur at nakarating na po tayo dito ngayon. So sinamantala po natin ang pagkakataon, galing po tayong umapak po ako sa aking lupang Sinilangan, no? Sa aking long ride ng almost 500 kilometers po na biyahe po mula ng Taguig hanggang dito po sa Albay. So ngayon guys, ito po ang isa sa pasyalan po dito, no? Yan po yung sinaunang simbahan po. Yan po siya, no, na yung nung sumabog po yung Bulkang Mayon. Ayan po, natakpan na po. Yan na lang po yung lumabas, yung kampanaryo. Ayan. Ayan ang palibot guys. Yung Bulkan Mayon ngayon guys, natatakpan siya ng ulap, hindi siya masyadong tanaw. Ayan siya, oh. Ayan po. Hindi masyadong tanaw. Yun po yung Bulkan. Kaya lang maulap po ngayon. May topak siya. Ayaw niya magpakita. Ito po ang isa sa mga attraction po dito sa Cagsawa. Ayan mga sir, madam, idol, daming isda, oh. Ayan, oh. Daming isda mga sir, madam, idol. Ito po ang alaala ng lumang simbahan, no, natakpan po ng natakpan ng mga bato at mga lupa, buhangin, no, nang sumabog po yung Mayon yan. So yun guys, maya maya travel na naman po ang inyong lingkod pabalik na po ng Kamsur. Ayan, ang layo po ng nararating po ng inyong tagapaglingkod na gala. Hello, what's up? Ayan mga sir, idol, ang ating Bulkang Mayon ngayon ay hindi masyadong makita. Medyo natatakpan po ng makapal na ulap ngayon, pero minsan guys, pagka may panahon po na kitang kita po talaga yan, yung linis siya, hindi siya namumuti sa usok. Ayan, ayun yung Hello Mayon na iba't ibang kulay na nakasulat, Ayan. Meron din po ditong restaurant. Maaari po kayong, kung inabot kayo ng gutom, dito na kayo para medyo relaxing. Ayan, paikot po yan, mga kainan po yan guys. Bilihan ng mga souvenir. Ayun. Ayan. Gusto nyo ng mga souvenir guys, dyan, meron yan dyan. Meron pong pwedeng mga site or magustuhan yung view na pwede kayong magpakuha ng picture or kumuha kayo ng picture. Yan.
no? May entrance lang, 20 pesos lang din naman yan po yun. Nandun po yung mga souvenir kapag gusto nyo pong bumili. Yun, no? Ang dami po niyan mga sir, madam, idol, no? If ever po na gusto nyo pumasyal dito, pwede po. Yan, may mga souvenir guys, pwede kayong bumili. Yun, kukunan lang natin ng konti, ano, nagmamadali na po tayo at nagugutom na. Yan guys, ang mga souvenir nila dito na pwede nyong pamilian. Kung inyong maibigan, pwede nyo bilhin, ano, yan, oh. Yan, dami po yan guys, hanggang doon po yan, mahaba pong ano, paikot po yan, mga bilihan ng souvenirs. Yan, dami po dito guys na mga ano, pumapasyal. Halimbawa yung mga biyaheros na gustong ano, dumaan muna dito, mag-relax. Ayan, dito po sila, mga ano, yung mga tourist. Meron din po doon sa kabilang site mga sir, madam, idol, may ATV na ano, pwede nyong arkilahin para makapag-ikot po kayo doon sa yung mga bato-batong daan nila doon. Ayun, pwede po. Tara, magpalabas tayo. Ayan guys, ha. Kaya kung napapagawi po kayo dito, halimbawa nandito na po kayo sa Legazpi, Albay, ayun, pwede nyo po itong sadyain, no? Kung gusto nyo pong masaksihan at makita po ang historical church po no, natin, no, dito sa Albay. Ayan. Yan po yung ating ano, lumang simbahan po na nasira po nung sumabog yung Mayon. Yun po ang pagkakaalam ko niyan guys, eh. Ayan. Ikutin natin para makita po ng ating link ng ano, ang ng madla. Na yan guys, so yung mga gumuhong parte niya, yan, yung mga bato na yan, no, yan siya. Tapos yan ang natira na nakikita, yan pong simbahan po na yan, no, yung kampanaryo kung tawagin. Yan po ang kampanaryo ng simbahan dati dito. Kita nyo ba yan mga sir, madam, idol? Daming tao, di ba? Yan, mga busy po. Pag may mga tao po dito napunta, mga busy po yan na magpakuha po ng picture. Ayan, o, kita nyo yan. Yan siya mga sir, madam, idol. Yan ang ano, kumbaga parang ang katawan ng simbahan tong sir, idol. Parang ito, yan, papunta siya doon, no, na nasira na nga. Ayan, oh. Tignan nyo ba yung mga nakatayong mga bato-bato na yan? Ito ang lumang simbahan. Ayan, oh, kita nyo. Yun. Ganto pala kakapal guys ang dating simbahan, no? Ang kapal ng semento niya, no, ay mga bato, no, gawa sa bato. Yan, kita nyo ba yan? Ganyang kakapal, kapal, oh. Yan yung mga natira, no, yan, no. Baga ito ang loob ng simbahan dati, tapos na ano lang, nasira, ano. Ayan, oh. Ayun.
Mga sir idol, pupuntahan ko na ang aking esposa na nag-aantay doon. Dami dito mga sir, madam idol, kapag nagkukuha po sila ng picture. Mga ganon. Ayun. Kainitan. Guys, mga bata. Dami pong tourist ngayon. Iba kasi pagkatapos magpicture, ayan, aalis na sila. And then kanya-kanya pong kuha ng pic. Kaway tayo dyan, madam. O, siya naman daw. Hello. Exit na po ang inyong lingkod. Bye-bye.